Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Arbin Residence and Resort na located sa Zone 5, Pagatpatan, Batu, Camarines Sur. Tara, pasok tayo. Puro ba niya yung tabu? Mana ga? Meron tayo. Ato. May parking space din sila. Yan, papasok na tayo. So, welcome Arbin Residence and medyo ano siya, maputi. Hindi kagaya ng ibang resort na malinaw, pero hindi naman siya masyadong makati.
Arbin Residence and Resort. Yung mga cottages.